Dok, kumusta akong bana, Dok? Yes. Okay, pagaling mi kaninang buntag, wa ko nag-isbe nga madisgrasya sa... Ay, nagkabala ka, akong buhaton ng tanan para mabuhi siya. Dok, please. Buhat ang tanan nga mabuhi siya. Kabalo ka, Dok. Di na ko kaya nga mawala siya. Siya ang akong kinabuhi. Mura siyang oxygen kung mawala siya, di ko kaginawa. I love him very much. O saon lang ako kung kinabuhi kung mawala siya. Actually, likay na siya sa critical na kondisyon. Okay naman siya. Ang ako lang ikulbaan, ikatong babae nga iyang angkas. Medyo dako kay damage. O si babae? Si babae, Dok? Murag 50-50 gitong babae nga nag-angkas niya. Kay burag wa man gud siya naka-helmet. Sexy, gwapa ra ba? Na si angkas nga babae? Dok, ayaw na siya buhi, Pasagdi siya, Dok. Ayaw na siya butay ng oxygen. Sagdi siya, Dok, ka magtinga. Hanto sa musulirap yung mata, sagdi siya, wa siya'y pulos. Actually, di gyud kay nako na siya, love. Actually, napugos sa kong pakasalaan ng lalaki. Kapit ka na siya, bawag tiil. Batig na wong, less ang performance. Sagdi na siya, Dok. Ato lang iyampo ang iyang kalang. Iampo na lang nato.